si Dagang Bayan at si Dagang Baryo. Noong unang panahon, may isang dagang nakatira sa bayan. Isang araw, nakita niya ang litrato ng kanyang kaibigan mula sa probinsya. Kaya naisip niya na bisitahin ito at sorpresahin. Ang baho naman dito. Amoy na amoy ang mga mababawang hayop. Malapit na siguro ako sa bahay ng kaibigan ko. Kumusta ka? Mabuti naman. Naisipan ko lang ang sorpresahin ko. Nasurpresa nga ako. Maligayang pagdating sa probinsya. Masayang masaya ako at dumaya ko pa man sa syudad para bisitahin ako. Mahal. Nagsimulang magkwentuhan ang magkaibigan. Napakalayo ng pinanggalingan mo. Marahil ay pagod ka na. Ba't di ka muna magpahinga ng saglit at ipaghanda kita na makakain? Mahal kong kaibigan. Nagtungo si Dagang Baryo sa bukid habang si Dagang Bayan ay nagpapahinga. Hay! Ang kunti naman ng tubig dito. Mabuti pa sa syudad. Maraming tubig. Halika, dito na tayo sa labas kumain. Naihanda ko na lahat ng pagkain para sa'yo. Iyan ang pagkain nyo dito sa probinsya? Ang tabang niyan. Walang kalasa-lasa. Pagkatapos kumain, naisip ni Dagang Baryo na ilibot si Dagang Bayan sa kabukiran. Napakasariwa ng hangin. Naamoy ko pa ang mga mababang bulaklak. Ano yung berde na sa puno? Isang tawag yan. Ang baho naman dito. Mabuti pa sa syudad. Malinis. Mahal ko ang kaibigan. Sa totoo lang, hindi ko gusto ang pamumuhay mo dito sa probinsya. Ang mapagkain kinakain mo, nagpapaligiran ng mga insekto, at ng ganitong dumi. Sumama ka sa akin sa probinsya, sa syudad. At kalimutan mo na ang lahat ng ito. Pasensya ka na sa mga pagkain. Wala naman ako nakikitang mali dito. Lahat nga sariwa dito, mahal kong kaibigan. Gusto ko sanang sumama ka sa akin sa syudad para makita mo ang pamumuhay ko doon. Nakain tayo ng keso, pasta, mga mani at marami pang iba. Mukhang masaya nga yan. Sigurado kong magugustuhan mo doon. Sinimulan ni Dagang Bayan ang pag-impake ng mga gamit para umalis. Oras na para umuwi ako. Salamat at masaya akong nadalaw kita. Magkita tayo sa syudad, ha? Makalipas ang ilang araw, naghanda ng umalis si Dagang Baryo upang bisitahin si Dagang Bayan sa syudad. Iingay naman dito. Maligayang pagdating, mahal kong kaibigan. Ito ang aking tahanan. Wala ni Dagang Bayan ang kanyang kaibigan sa loob ng bahay. Nagkwentuhan silang saglit nang maghain ng pananghalian ang taong bahay. Nangamoy ito sa Dagang Bayan at sinabing, Hay! Halika na, Dagang Baryo. Handa ng pagkain. Tara! Sige, kumuha ka lang. Keso, gatas, pasta, tinapay, palaman, cake, at mga prutas. Salamat. Mag-aarap pala talagang pamumuhay mo dito. Mukhang gusto ko na nga manatili dito. Sabik na sabik si Dagang Baryo na matikman ang naaamoy niyang pagkain. Habang sila ay kumakain, biglang bumalik ang taong bahay at mga pesting daga kayo, alis nga kayo. Alis, alis, alis! Halika dali, magtago tayo. Huwag kang mag-alala, makakain din tayo pagkalis niya.
Ipapakita ko sa iyo ang lugar kung saan matitikman mo lahat ng klase ng pagkain. Ha? Anong klaseng lugar ito? Ito'y kilala bilang department store. Pusang mabilis na patungo sa kanilang direksyon. Bilisan mo! Takbo! Hala, ano yun? Hiningal naman ako sa ginawa natin. Isang malaking pusa. Hayaan mo, alis din yan. Basta tahimik lang tayo dito, ah. Pagkaalis ng pusa, pumasok sila sa loob ng department store at nakita ni Dagang Baryo ang isang bagay na parang kakaiba ang itsura. Ano ito? Huwag! Panghuli yan ng daga! Anong panghuli ng daga? Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa iyo. Pero oras na kunin mo kesong nasa loob niyan, mauhuli ka at hindi ka na makakalabas. Aatakihin ata ako sa puso. Hindi ko kayang ganito. Sobra ka naman. Kailangan mo lang mag-ingat. Ayoko ng ganito. Puro na ng takbo dito. Tarun doon. Palagi kang takot at ninenervyos. Hindi ito ang inaasahan ko sa syudad. Palagi kang takot. Pero Nako sa amin, sa probinsya. Di hamak na tahimik doon. pasensya ka na sa lahat ng ito. Mas gusto kong kumain ng sariwang pagkain mula sa aking hardin kaysa naman kumain ng masarap pero lagi ka namang takot. Mas mabuti pang mamuhay ng simple lang kaysa habulin ng maranyang klase ng buhay. At bumalik si Dagang Baryo sa probinsya at doon nanatili habang buhay.